Hello mga Yinians, DCB TV. Please don't put this on YouTube channel, put this on video sa video na upload ko. Ang upload niya sa sa may branch ng Basista Pangasinan, branch ng outlet ng Rusi. Papakita ko naman yan yung location niya mga at saka yung mga klase ng motor na available dito mga Yinians. Okay Yinians, tara na, samahan niyo ako. Yinians, ito yung tinatawag na Magsaysay Avenue. Din ba niya papuntang Bayang Pangasinan dito na way. Ito naman yan papuntang bayan ng Basista Pangasinan. Dito sa mga naman yan, halos tapat lang ng ito yung Vanity Shoppers Boutique. Ayan. Yes, meron doon may gasolinahan doon. Halos magkalapit lang sa bayan ng Basista Pangasinan. Ayan, ito yung location niya yung Rusi. Ayan, Rusi. Sabi na, pasal natin may yung klase ng motor dito. Ayan may yan. Ayan may yan yung ito yung bago na yung Rapid 150 ng Rusi, no? Meron din silang itong Rusi Passion tsaka yung Rusi Flare. Ayan may yan. Ito may yung ginagamit pang pasada. Ito yung tatawag na kadalasan nakikita sa kalsada, yung Rusi 125. Meron siyang stock dito. Ayan mga yan. Oh, ayan. Ito may yung scooter naman nila ng Rusi. Ayan yung Rusi Rapid 150. Ayan. Tapos meron din silang dito yung 110 na Rusi Sword. May yan. Kasi may yan, meron doon. Meron doon may yan yung design na na Rusi KRY 200. Rusi KRY 200. May yan sa. Ayan. Ito ba yan sa Rusi Basista? Naman yan, yung way niya is nasa along Magsaysay Avenue. Halos tapat na siya nung meron doon yung parang daw? Tawag doon yung Vanity Shoppers Boutique. Halos tapat lang siya, tapos halos malapit na sa bayan ng Basista. Along the highway lang siya mga Yinians. Kami yan, sa last po Yinians. Shout out pala kay Sir Leo na pinayagan tayo mag-vlog dito sa Rusi Basista branch outlet. Kami yan, keep safe lagi at sana sa buti ko lagayan. Wish everyone more power and bye bye.